Hi guys, welcome to my home. Sorry, it's DJ. Jokes lang. Nirent lang ito ng mga amo na dito sila mag-party-party. Yung mga ginawaan namin kanina na salata, mga pagkain, dito dadalhin. Dito sila mag-party-party. Ang ganda lang yun guys. Oh, ganda. Oh, ayan yung aking kaibigan. Sa Indonesia. Siya yung nag-aayos ng mga lamesa. Kainan mo yan ng mga amo. Yan, may swimming pool siya guys. Pero walang tubig yung swimming pool. Yan, ito natin. Ang view. Yan ang view. Ayan guys. May palaruan doon ng bata. Yan. Tingnan niyo. Oh, ayan din. Hada na. Habibi hada. Shuki. Sino hada? Punta naman tayo mamaya doon sa loob guys ng bahay. Ang ganda sa loob guys. Hindi mo ba? Guys, punta tayo dito sa loob ng bahay. Tingnan guys, ang ganda guys. Ganda sa loob guys. Baka makita natin yung mga amo. Kasi bawal silang makunan. Okay. Ayan. Ganda sa loob. Dito may tapos dito kwarto dyan yung banyo. Ayan, kwarto you can get some.
you can get some.